i-share ko sa inyo kung ano ang nangyari dun sa aking exam noong July 13. So ngayon guys, naka-receive kami kahapon ng letter from Duo na so kahapon guys, nung umuwi kami galing bahay, naka-receive kami ng letter from Duo kasi gabi na kami nakauwi kahapon. So ayan, ngayon i-share ko sa inyo kung nakapasa ba ako. Pero hindi siya guys yung na-postpone kong exam, iba yun. So bali, i-take ko siya, yung exam na yun, i-take ko siya ng July, this coming Saturday. So ayan, good luck sa akin sa next exam. Meron ako guys na 6. So 6 kailangan kong ipasa yun lahat yung 6 na yun. So ngayon nakabawas na ako ng, so ngayon, naka-exam na ako ng July 13, isa. Listening siya guys, yung makikinig ka. Tapos multiple choice siya guys. So ayan, pero Dutch yung language ng exam. So ayun guys, i-share ko sa inyo na ako'y nakapasa guys. So ayan. Ito, pasa. So tuwang-tuwa ako guys kahapon na so finally, normally guys, sinasabi nila na mag-aantay ka ng 8 weeks yung result. Ganun katagal yung result. 8 weeks siya guys, so ayan. Pero 1 week lang ata dumating na 13. So ano na ngayon is 20. So abilis lang guys. So mga isang linggo lang. So ayan guys, thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe and click na rin the notification bell and pa-share na lang and pa-like na rin po. God bless you. Have a nice weekend and keep watching my videos guys. Thank you for supporting me. Bye bye. God bless.